PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. Ng PCSO, kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, Lotto Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan po si Samarlado po natin ang second Dakon Draw para sa araw na to na may draw number 3461. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Paluri! First winning number 2323. Ibabalik po natin ang piling numero para mapasama sa pangalawang pagpili.
Sa ating second row, ay maroon pa ay 23-21 sa corner. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Pupuli si Geoffrey Rodines at sa PCSO. Hindi murong sa pagtulong. Maraming salamat. Official drawers called for week 17, 20, 25, 5 and drawer in numbers 23 and 21. 23 and 21. Sa court. Araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.